Taman. Ako nga pala si JR. Yeah, boy. Ako nga pala si Emma, kuya. Huwag mong tawagin na kuya. JR na lang. Nice. It was at this moment that he knew. He fucked up. Hay nako, ang boring naman dito. Andres! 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 Si Bak ata yun ah. Payag na siguro siyang lumabas kami. Nice. O Bak! Andyan si Andres? Nagluluto si Kuya Andres. Ano, payag ka na ba? Anong payag na ipagbagam? Yung tungkol sa date natin. Ay, hindi ako pwede. May pupuntahan kami ni Andres ngayon. Ay, akala ko payag ka na. Pakitawag mo nga si Andres. Sige. Date. Date him, tarupap. Bay ba? Inta, kwada JR, agpainom ka nung sunat at ta. Baga ba? Sige, Intan. Taktay mo pa yung baga. Inuman yan, Kuya Andres ah. Sama naman ako. Para makilala ko yung iba niyong tropa. Anong sama? Anong tropa? Si Kuya Andres tsaka si Bakate may pupuntahan daw. O tapos, apay, papanan nyo man ang lakay? Nagparty kami ti Baboy ni Jar Bakal. Pang kami kano tumulong agparty. Hoy, nistay ko na ni Andres. Ate, pwede ba ako sumama sa kanila? Maditay suro-suro tata Andres, maperde na tilakad ta. Supay ah. Pati ba rin yung sumurot Bakal? Puro lalaki dito tao jay. Ate, sige na, sama ako. Naboboring ako dito sa bahay eh. O siya, sige. Pero wag kang iinom doon, ha? Oo, ate. Hindi naman ako uminom ng alak eh. Gusto ko lang talagang pumasyal. O sige. Lakay, isurot nyo, ha? Hindi kayo balakin yan, ha? Wow, sige latan. Awan man yun, Andres. Ayos. Sige ate, punta na kami. Tara na. Bukis ti sabanan. Supay ti excited ti animal. Ang iwa ko. Madali na kamo ni bakit ko. O, yung bagak, ha? Si kayo bahalakin yanan. Hindi kayo mapadakos, no? Baybayin nyo suna. Kung Bakal. Saan ba banda yun, Baak? Sa banda doon! Sa banda doon! Sa banda doon! Sa banda doon! Sa pantaro. Ang sarap nyo talagang kasama. Huwag mo hangawakan. Bak, karosi tayo. Huwag mo ni GR. Kulit ka na naman. Andres, kulit ti animal. Jar! Jar! Bakit wala namang katao-tao? Pinarti kayo duwa. Bisa nga takaduhayaw. Hi, kuya. Taman. Ako nga pala si JR. Yeah, boy. Ako nga pala si Emma, kuya. Huwag mong tawagin na kuya. JR na lang. Nice. It was at this moment that he knew. He fucked up. Huwag mo nga akong tawagin, kuya. Adi pinartim kit day. Warmon, tara man ang taon. Supay ah, sa kaywar mo yung arak mo. Tapos sino ba nagpartiya mo eh? Ukis ni sa bambaak. Kung naman nagparty, sino lagi baga kanyam? Kinidimse. Women. Oh, Jar! Oh, Jar! Oh, Jar! Oh, Jar! Malusaw! Wala naman natang handaan dito, kuya. Opo ka muna, Emma. Taman. Napaisi kami, madi na kami nga patugawain. Ay, tugaw na eh. Tugaw kayo mo ta. Dambak, kung magamta arak dito, salib. Damdamang! Sino nga basi? Bakit Emma, taga saan ka?
Taga dito lang ako. Kapatid ako ng asawa ni Kuya Andres. Kapatid ka niya, kaya pala magkahawig kayo. Oo, tropa mo rin pala si Kuya Andres at Baak. Ay, oo Ang ganda mo naman, Emma. Nice. Emma, patagal ka na dito? Napinapanggot yung Baak. Kuna na ni Tigre, madimi nga baybayan, ta kargo may isuna. Kapay, umuti mangyari kanya na. Ay na, basta, madayo ka kanya na. Sus, data kayo. Pag-aapahan ito tumbuyan, George. Baak, nag-uusap lang naman kami ni JR ah. Ay, maday, nagaraw tema nato. Amok ti karakas natin nga tao. Baak, silsilos ka na sa amot tayo. Pakawan, John. Awin gayam, ado kay aramidim di balayo ay Andres. Ay, buong gayam. Emma, uwi na tayo. May gagawin pa pala ako dito sa bahay. Uuwi na agad tayo kuya, ang bilis naman. Lama kayo gawid doon, nagtutungtong tayo pay. Tungtungim ta sarilim. Tara na, Emma. Hintay lang, Andres. O sige, tara na. Ako maggayam taarak dito. Uy. Sige JR, alis na kami. Sige, ingat. Balik kayo ulit ha. Baliktading kan tupay. Sige na, tara na, Emma. Sige, Emma. Oh, pintasin George. Nice. Bak, madihala to. Ano nga madihalata, Andres? Kita ka man lang eh. Joseph, the one who sometimes around you, it is giving you satisfaction. Joseph, the one who sometimes around you, it is giving you satisfaction.